Nagpunta nga ulit tayo ng ospital para nga sa follow-up check-up ko at sa hearing test nga ni Rangel. Naman, simahan nyo kami sa panibagong kaganapan nga dito sa atin. Alam nyo naman mga mare, sila tatay nga wala pa rin talagang tigil sa paggawa nga dun sa atin. Sila tatay na lang din kasi ang inaasahan namin na magpapaganda nga dun mga mare sa ngayon dahil nga si Pangit ay abala rin talaga. Ting-hati rin talaga yung oras nga namin mga mare. Yung negosyo kasi natin ay nag-a-adjust din tayo at syempre dun nga kay Rangel. Kaya sila tatay ang laging pumupunta dito mga mare at eto nga bumili pa nga sila ng mangga, sakto yan, napakasarap niyan. Pero bago nga yun, naglugaw muna nga sila dito bilang almusal nga rin nila. Hirap na rin kasi simula ng araw kapag nga walang laman ang inyong tiyan. Eto nga si Kuya Noli naka-run and Gilin family t-shirt pa nga. Di na rin naman sila doon nagtagal, umuwi na nga rin sila dito sa bukid. Buti nga ngayon ay nakikisama na nga mga mare yung panahon at hindi na nga makulimlim. Matirik na nga mga mare yung araw kaya nakapagbilad nga rin kami. Umutan na nga rin namin dito bumili ng bigas kaya eto bumili nga sila tatay. Eto nga manok nga nila tatay mga mare Sila Mata at Ilocano nga talaga namang tuwang-tuwa kapag nakikita nga sila. Nga rin namin dito dalhin si Chichi mga mare kasi malapit na nga siyang manganak. Total ay lagi naman nandito nga sila tatay. Kasi kapag nanganak siya ay bigla nga maging matapang baka makakagat pa nga. Ito na pala mga mare itsura nga nung ginagawa nga nila. Ito naman yung kaganapan nga namin mga mare. Si Chucho nga tuwing nagbibilad kami ay talagang tuwang-tuwa at sumasama nga rin dito. Si Pangit talaga ang humahawak nga mga mare kapag ganitong ang lakaran. Medyo natatakot din kasi ako mga mare kapag maglalakad nga na medyo malayo kasi nga baka mabitawan ko pag may kumikirot nga sa akin. At eto nga mga mare, bali 15 minutes nga sa harap at 15 minutes nga sa likod. Init na nga rin ako ng tubig para sa ganun ay mapaliguan ko na nga itong si Rangel para masarap nga ang tulog. Sanay na nga rin talaga ako mga mare sa pagpapaligo at nakakatuwa nga sa batang to hindi nga siya umiyak sa akin. Nung mga nakarang kasi mga mare iyak siya ng iyak pag pinapaliguan siya pero ngayon nakisama nga siya. Alam niya siguro nagpapanik ako kapag umiiyak nga ang baby at eto binihisan ko na nga rin mga mare. Eto talagang realidad nga mga mare kapag nanay ka na bago bihisan yung sarili mo kailangan malinis na nga yung anak mo. Na natutuwa ako mga mare kasi naman napakapogi nga naman ng baby na to. O siya ang tatay niya ang magdadala nga mga mare kasi nga syempre mahihirapan nga ako. Dahil iniinda ko pa nga rin mga mare etong sugat ko. Tingnan niyo naman mga mare si Pangit to napakapogi naman talagang tunay na mag-amang ito. Chu naman ay gustong-gusto nga rin sumama. Gustong-gusto mga mare sumakay ng kolong at nauuna pa. Kaya pala tayo mga mare pupunta ng ospital kasi nga may hearing test nga itong si baby. Ako naman ay lilinisin nga yung sugat ko. Sa totoo lang mga mare, hindi talaga kami aalis kapag nga mga mare wala namang mahalagang lakad. Kasi hirap na hirap pa nga rin talaga ako tumayo at maglakad nga ng medyo malayo. Dahil nga kailangan, wala nga tayong magagawa mga mare. Oy, namiss ko nga medyo mga mare yung tiyan ko kasi ang lit na nga ng tiyan ko. Parang nakarang linggo lang ibuntis ako ngayon, dala na namin si baby. Buting na pagdating ko nga binipin na nga ako dito ni ma'am. Ang inaasahan ko nga mga mare, syempre yung timbangan. Kaya mga mare, yung timbang ko nga ulit. Hindi na nga yung nabidyohan mga mare, pero ang timbang ko ay 60 na nga lang. O diba nawala yung 4 na kilo mga mare kasi 60 pa nga ako bago ako manganak. At eto, tamang antay nga lang kami sa pagtatawag nga ng doktor. Tawag na nga ako ng mga oras na yan at kailangan nga daw may kasama ako. Kaya naman nga mga mare, tawag nga nila si Pangit. At eto nga sa wakas tapos na nga rin at nalinisan na nga. Mamimiss ko din nga mga mare yung check-up nga natin dito halos linggo-linggo. Pero syempre nga sana wag na nga muna tayong bumalik at wag muna tayong manganak. Sabi kasi ni Doc, 2 taon nga daw pwede manganak o kaya naman 18 months. Pagkatapos naman nga doon mga mare, pumunta naman nga kami dito sa kabila. Di na nga rin nabidyohan kasi nga bawal at sabi alauna pa nga daw ang hearing test. Sakto nga mga mare, wala pa nga kaming tanghalian kaya naman pumunta na nga lang din kami dito. Lang din kasi yung malapit na kainan mga mare na hindi na nga kami lalayo. Kaya dito na nga lang kami kumain mga mare. Bukod doon wala nga masyadong tao dito sa taas kaya hindi masyadong ma-expose si Rangel. Totoo lang mga mare kapag nga first time parents ka talagang nakakapraning. At kaya mo siyang iiwas sa maraming tao ay iiwas mo nga parang hindi magkasakit. Pangit nga rin mga mare ang nagbubuhat nga dito habang kumakain nga kami. At ayun nga tapos na nga rin yung hearing test niya at pinababalik nga ulit kami mga mare kasi ngayon daw ay hindi pa nga daw makukuha yung pinakamagandang resulta. Kasi nga daw baka may dumi pa nga yung tenga or mga tubig-tubig ganun. Kaya eto mga mare umuwi na nga rin kami. Bale sa susunod na nga lang na check up ni Rangel namin isasabay. At sa wakas nakarating na nga rin tayo mga mare at hirap na hirap nga akong tumayo. At eto nga si Pangit nangangalay na nga rin dyan pero buti na nga lang itong si Rangel ay talaga namang hindi siya nangulit. Hindi nga rin kami mga mare nahirapan pero natatakot nga rin kasi kaming umiyak. Ito rin kasi yung unang beses niya nga makakapunta nga sa maraming tao. Pero tulad nga ng sabi ko ay talagang napakabait na bata. Kaya pala kami milagay na ganyan mga mare kasi syempre nga umausok. Dahil nakakolong-kolong lang tayo ay talagang masasagap niya yung usok ng sasakyan kaya kami may ganyan. Bali ay na nga rin yung protection
nga ni Rangel. At eto nga mga mare, sila Sir Abon, sila Sir JM. Pakik pa nga sila mga mare. Maraming salamat po Ma'am Carol, Sir Roel. At syempre sa pagdalaw nga nila Sir JM at Sir Abon, nakakatuwa lang din kasi mga mare, nag-effort nga rin sila dito. Kaya maraming salamat po sa pakik nyo at dalawa pa nga yun mga mare. Isa nga para kay Rangel at syempre sa 2 million followers nga natin. Maraming salamat po sa Okoy King and Korean Crave family. Kasi kami talaga mga mare, hindi na nga rin namin naalala may pakik pa nga tayong ganito at eto nga yung kay Gael, o diba? Nagkwentuhan nga lang kami saglit at nagpaalam na nga rin sila at eto nga tuwang-tuwa nga ako sa cake. Nga nakalagay nga dito mga mare yung pangalan ni Gael at syempre yung 2 million followers nga natin. At maraming salamat po muli. Tapos nga nun mga mare, nasikaso na nga rin ni Pangat yung pag-assemble nga sa nabili nga nating duyan. Kailangan ko rin kasi to mga mare, lalo na kapag wala nga si Pangit. Sabi nga nyo ay wag nga daw sanayin sa karga. Para nga kapag may kailangan akong gawin, ilalagay ko nga lang siya dito ay pwede na nga siyang makatulog. Nabuti na lang talaga mga mare, etong si Pangit sobrang sipag sa mga ganyang gawain. Di ko na kailangan iutos yan mga mare. Siya rin kasi ang nagsabi sa akin na bumili nga daw ako ng ganito. Kaya naman kami magnanay, tamang tingin nga lang sa kanya habang ina-assemble nga itong ganyang duyan. Dali lang naman siya mga mare i-assemble, kaya naman hindi naman nahirapan si Pangit. Mga duyan mga mare na isinasaksak tapos nga mga mare iikot-ikot. Kaya kahit hindi ko nga ihele itong si Rangel mga mare, pwede siya dito at meron na nga siyang net. Hindi rin ako mag-aalala kung kakagatin nga siya ng lamok o lalangawin, ganun. Tawa naman ako mga mare, sabi ko saging yung pala buwan. Abay mga mare, kamukha kasi ng saging, tingnan nyo naman, pero buwan pala to. Ang kagandahan nga din dito mga mare, meron na nga siyang tunog. Kaya dahil sobrang excited namin, nilagay nga namin dito mga mare si Gael. Bukan pa lang din naman kasi natin mga mare kung magugustuhan niya nga at ito may belt pa nga kaya hindi mahulog ang baby. O diba, hindi mahalatang excited itong si Pangit. O iba pa rin pala ang pakiramdam kapag naibibigay mo nga yung pangangailangan nga ng anak mo. Pala talaga ang magulang nga mga mare, kahit nga hindi natin isipin yung sarili natin para sa kanila ay grabe yung ginagawa natin. Iba na rin pala kasi talaga mga mare ang pananaw mo kapag may anak ka na. Wala kang ibang iniisip kundi nga ang kapakanan niya at ito nga yung magtatayo. Lord, maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit.